So, ito 1 kilo ng flour, 40 pesos. Ang 1 kilo niya ay 8 cups. Eh, ang nagamit ko lang sa flour ay 1/4 cup na flour. So, habang pinapalabig natin ito, itatabi ko muna. Meron ako ditong cupcake liner na pwede natin dito ilagay yung ating square or bar na coconut macaroons. 2 inches in diameter sa bottom niya. At syempre, ang importante din. So, ito, nabili ko maramihan na para mas mura ito ibigay sa akin. Ano lang siya, cupcake box lang siya. Itiklupin lang natin siya ng ganito. So, lahat ng kanto muna ay itiklupin natin. Ganda niya kasi clear. Tsaka meron siya yung talagang cupcake na lalagyanan. Ano lang siya, apatan lang siya. Tapos, ito yung pinakalak niya. See, meron siyang 3.5 inches in depth. Tama-tama pang cupcake.
Ito na guys, ang ating recipe na ginawa sa food business na coconut macaroons. So, first time ko itong gagawin kasi nga, alam nyo naman na hindi ako naglalagay ng presyo sa ating video. Kasi nga, ang dahilan ko, baka itong video na to ay mapanood nyo after 3 years, maybe after 1 year, or maybe 6 months lang. Pero syempre yung presyo nun, nagbabago. So kapag yon ang presyo na ginaya nyo sa pagbebenta ng inyong mga food business, baka malugi pa kayo. So, ito, sample computations lang ito. Since na nasa ibang bansa rin ako at baka magkaiba nga or iba talaga ang presyo ng ibang bansa sa Pilipinas, ay baguhin nyo na lang yung presyo as per sa ating formula na gagamitin. Tandaan natin na dapat ang mga paglalagay ng presyo dito ay kung ano lang yung mga nagamit natin per piece or per weight. So, katulad dito, nakalagay dito 200 grams of condensed milk. Ito kasing condensed milk dito ay 400 grams per can. So, kalahati lang yung aking nagamit. Dito nabili ko ng 30 pesos. So, i-compute ko lang siya as kalahati. Ilalagay ko lang dito ng 15 pesos. Ito yung whole na presyo ng binili nating product or ingredient. So, 100 grams desiccated coconut, for example, ay nasa 20 pesos siya. Pinch of salt, wag na lang. Wag na natin lagyan kasi pinch of salt lang naman. So, 1/4 cup ng flour. Bale, nabili ko siya ng 1 kilo. So, 1 kilo, ilalagay natin dito, 40 pesos. Ang butter na nabili ko ay 200 grams. 200 grams, nasa 180. 2 eggs. So, 1 dozen siya, 80. 200 grams na condensed milk. So, 400 grams per can. Siyempre, hindi naman natin ito nagamit lahat. Kung ano yun lang yung mga ginamit natin, yun lang din yung i-compute natin dito. Cost na ginamit natin. Cost used. So, ito 1 kilo ng flour, 40 pesos. Ang 1 kilo niya ay 8 cups. Ang nagamit ko lang sa flour ay 1/4 cup. So, calculator. Yung 40 pesos, i-divide natin sa 8 cups. So, ang kanyang presyo ng per cup ay 5 pesos. 1/4 lang yung ginamit natin. So, i-divide natin siya sa into 4. 125 pesos lang yung kanyang presyo. So on. Nakalimutan ko nga pala yung mga gagamitin natin. So, yung liner at yung box niya. So, 20 pesos. So, equals to 109.75. So, ito yung ating total cost na ginamit na ingredients. So, ngayon, magpapatong tayo ngayon. So, lalagay lang natin siya ng margin, 50 to 60% ng total cost. Yun na yung ating tubo. So, plus, okay lang sa akin yung 50%. 50%. So, 100. I-round out na natin dito. Kasi ito na yung ating selling price. So, ito yung cost niya. Ito yung selling price. Ito yung tubo. Again guys, this is not the actual price of our ingredients. So, gayahin nyo lang yung ating format at baguhin nyo lang yung kung ano yung presyo currently sa Pilipinas.
pagka-moist niya, guys, hindi katulad ng iba natin ginagawa na para siyang dry, diba? Dry yung coconut macaroons. Pero ito, hindi. Moist din siya sa loob. Soft. Ayan. Tsaka hindi siya masyado matamis. Tamang-tama lang yung tamis niya. Kaya tamang-tama yung paglagay natin ng condensed milk on top or optional lang din. Sarap. Look.